Hi guys! Welcome po ulit sa aming YouTube channel. Nandito po kami ngayon sa San Jose para po mamili ng grocery. Bali, meron po ulit tayong sponsor para po sa mga katutubo. Ayuda na ulit guys. Sira ang bag ko guys. Sobrang init. Sobrang init dito sa San Jose. Bali-balikan lang rin kami guys. So, abangan nyo na lang guys ang aming bibilhin. Let's go! Go guys! Bali, ilan po yan kuya? May mga kasusola. Ganyan mo na lang. Lagyan mo na yung isa dun. Hirap ng malaki. Ito. Ben. Ben dito. Parang alanganin. Ito lang. Diba? Kalian. 20. Hindi tatalian naman. Kalian naman yan. Dapat pala nakatalikod pag kami nito. Ilan pa yun nandun? Ito, dilata ko dyan. Saka ito, sige siya. Kaya dilata rin yung ilalim na to. Ay, mo yung din. Bila na lang. Meron tayo tatlo sa likod. Hindi, yung isa dito sa ano. Sinapay ito? Oo, kuya. Ito. Ano? Saan papunta yan? Ay, hindi klaro. Wala ko palang sabi. Pag-isap lang kuya sa kasama. Namumulak na ako.
Tatlong tao pa. Kaya ngayon, laging ko yung mabigat sa loob. Tatlong tao pa, kuya. Tatlo? Oh, bravo yan. Magaan lang yan. May babakan naman yun. Oo, palay nga, kaya nga. May hituan naman daw. Sulak pala. Much later. Guys, sarap ng ulam nila dito, guys. Favorite talaga namin dito. Wala si, wala si ate. Favorite ko talaga yung sabaw dito eh. Pwede mag-take out ng sabaw. Nakakadalawa. Ay, si ate sa akin ng sabaw. Okay. Atay. Hindi. Ay, hindi tayo. Dine-in po. Oh, solid supporters natin, guys. Dito, te. Isa. Ano sa'yo, te? Sa kalimang sabaw. Sa kalimang sabaw po. Dito sa'yo, ate. Oh. Ano sa'yo to dyan? Ayun na sa akin. Yan, Atay din? dan? Parehas. Sabaw daw. Ito na lang tayo yung isa. Puno nyo bang gana? Pwede sampo, kuya. Sarap ng ulam nila dito, guys. Itong match ay. Ano ba yung kinuha mo? Pang mga iha. Ito tayo yung ano ba to? Ay, hindi. Bupis. Bopis. At saka isa dito tayo, yung sa dulo. Ano ba to? Adobo. Hirap naman yung guys. Ito ko gano'y sabihin mo. Yan na ang sabaw. Please order. The best na sabaw na natikman. Actually guys, ito ko binabalik-balikan namin dito. Ang sabaw. Guys, gutom na gutom. Nanginginig na kami sa gutom. Gutom na, guys. Gutom na mga titi. Ano oras tayo nakapunta dito? Maaga pa kami guys dito sa palengke. Nagahan namin. Para hindi masyadong mainit. Mas 8 lang dito. Kaya lang inabot pa rin kami guys na Ulam yata nito. Bahala mo yun ah. Yung may-ari nito, guys, nanonood din ng DFL. Solid supporters din ka, guys. Yung kakain kami may libre sa daw. Libre naman pala talaga. Take out. Kahit mainit. Hindi pwede yung walang sabaw. Kahit mainit ang panahon. Dapat may sabaw. Take out tayo ngayon. Magpa-take out tayo guys ng sabaw nila. Ay, grabe yun, Dep. Ba't nawala si kuya? Kuya namin. Bigyan kasi bigyan ng kanin niya. Thermal thermometer. Kain! Kain guys. Mainit. Mamaya hapon guys kami magre-repack. Tapos bukas namin ihahatid sa Ibanag. Sityo ng Ibanag. Guys, abangan niyo yung view doon. Ang ganda yung view. Oh! Yeah. Order ko to eh kung nakuha. Pero ang ganito pina-order ko ah. Wala mo naman lahat yan. Dito may Maparash kaya ni nung ano yun. inaaya namin guys yung driver namin. Kumain na. Kumain na daw. Hindi nga ayain yun guys, kumain na raw. Laging tapos na kumain. Naiiyak. Ayain kami.
na ako. Sabi pa. Sabi kong kain. Ito po yan, atong Sana kayanin ang service namin ng namumulaklak yung tricycle namin, guys. Baka magtura kami guys sa sigsag. Diyos ko ba? Maganda naman yung mga dalaga na yan. Kain na, te. Alam mo, dalaga pa rin yung isa. Dalang dalaga. Yung dalaga talaga. Kita ka maganda naman. Ow! Pwede yun na. Ano mo gawin? Ay, mag-ano. Dapat kantay-kantay. Iya. Yung mo guys, tawag-tawag yung sabaw niya. Hindi ka nga ate. Makapalang mukha mo. Nang? Sabaw? Sabaw yata ako. Pwede ba magpa-repair? Oo. Invite si ate. Ate. Kaya mga patay-utan mo sa atin. Kaya pwede pa-refill ng cup. Ate Wen? Wen ba? Ate Wen. Nahanap niya lagi si ano. Si Mami Dragon. Kaya pwede magpa-repair ko? Ginutom. Yan siya na sinagutom kami. Bawal nga kami sa sabaw. Pangalawang kahit limang ganito siguro guys. Bye guys. Uwi na kami guys. Busog na guys. Kalitay na kami. Much later. Hello po mga ka-DFL. Ngayon po kami po ay magre-repack po ulit. Magbubuga na naman tayo ng blessings. Bali, ito po ay sponsor po ulit lahat. Bali, may karagdagan to at meron pong mga timba at saka tabo. Yan. Maraming salamat po sa nag-sponsor po. Sponsored by Mission Harvest Christian Church from San Jose, California, USA. Maraming salamat po sa sponsor. Sobrang dami nito dahil matutuwa na naman po ang mga katutubo. Sa kanilang matatanggap na biyaya. Thank you. Thank you po. Yan Guys, guys. pa kami. Start na po ulit ang trabaho, ang mga trabahador. Bakit? Asan yung partner mo? Wala si Auntie Joy, may nilakad. Bali, itong mga relief goods po na ipapamigay namin. Bali, dalawang sityo po siya. Sityo po ng Ibanaga saka sityo po ng Sampaloc. Bali, 83 household po yung bibigyan namin. Bali, sa isang ano po, 3 kilos na bigas. Dalawang dilata po. Dalawang noodle. Isang sugar. Ay, sugar. Asin. Sukal po at saka dalawang kape. Bali, ito hindi na namin isasama. Lalagyan na lang namin sa isang box. Doon na lang po namin ilalagay. Guys, brown out na naman dito sa amin kanina pa. Napatulpo na lahat. Hindi pa rin magbago. Fresh yung kape natin, may free. Dalawang coffee mix. Buti na tsamba namin guys yung may May free na siya. sayang eh. Sayang din. Sayang.
Dapat to 50 grams. Ginawa na lang namin tag dalawa kasi may Para may coffee mate pa sila, 'di ba? Pang milk and pang creamy. Mga ayaw ng black coffee. Gusto yan. Meron din kaming papansit para sa mga bata, tsaka tinapay at sesto. Bali yung food para po sa mga bata. Yun po ay sponsor po ni Ma'am Isabelita Thank you, from ma'am. Colombia. From Colombia. Napakaswerte yung bibigyan natin ngayon. Bukas pala. Meron silang patimba. Kasi May timba pa, guys, tsaka tabo. Itong timba matibay yan. Tsaka tabo. So, ano yung mga sako kasi na ganito? Sana? Yun guys. Sako na buno. Yun na lang ulit natin. Ibalik pa natin yun. Ipapasok na lang namin, guys, sa loob ng timba yung mga yun. Init sa dirata. Itong Hansel, guys, doon na namin ano, kasi baka madurog. Nilagay na lang namin sa